Hey Rap Squad! Welcome back to About Rap. And for today's video, isa na naman tong episode para sa ating Makeraf segment kung saan magpapamakeup nga ako kung kani-kanino, de joke lang, sa iba't ibang mga establishments na nag-o-offer ng makeup services. And for now, nandito ako sa paboritong tambayan, sa stall ng LA Girl. Bakit ba? Walang pakialamanan. Alam kong hindi pa ako nakakapunta ng LA at hindi pa ako girl. Pero nandito ako because makeup is for everyone. And with me right now, I see Miss Charmaine. Hello! Ayan, siya ang representative ng LA Girl at ng Watson's for today. So, do you feel any pressure right now? Light lang. Light lang. Praktisado si ate. Kasi tingnan nyo, oh. O, ba? Prepared. Yes! So, ang request ko kay ate ay kahit ano lang, basta gusto ko kompleto. May eyeshadow, may falsies, and everything. Pero yung mga kulay, ikaw na magde-decide. Pero kilay mo na unahin pa para sunod naman yung sa face. Before anything else, shoutout muna kay Wilbert Francisco. Thank you babe for being my videographer once again. Anyway guys, spoiler alert. Yung pagkakagawa ni Ate Charm sa aking kilay here is one of the best. Kilala nyo ako guys, mahilig talaga ako sa plakado, hulmado, solidong kilay. And I think, pag sinearch nyo sa Google yung words na on fleek, itong kilay ko na to yung lalabas. Ganda ng kilay mo. Thank you. Ganda ng kilay. Yung palagi pinapansin ni ate kanina, ang ganda ng kilay mo. Ganun talaga kapag mga makeup artist, di ba? It's either na-appreciate nila yung ganda ng kilay mo or kino-correct na nila kapag nakita nila may mali. Sa isip nila. Oo. Tsaka may dalawang types of makeup enthusiast. Yung isa, inuuna yung punda, yung isa, kilay. So si ate, inuuna niya yung kilay at may meaning yon. Ibig sabihin nun mayaman. Mamaya uutang tayo kay Ate Charmaine. Oo nga. By the way guys, itong ginagamit pala ni Ate Charm sa aking kilay ay hindi naman talaga pang kilay. It's actually yung gel eyeliner ni LA Girl. Pero okay lang naman, it works kasi it is waterproof and smudge proof, so long lasting talaga. Tapos saka natin siya lalagyan ng concealer para yung mga lagpas-lagpas mabura niya. Naalala ko nung sumikat talaga yung LA Girl dahil sa concealer na to tsaka yung mga color correctors. And up until now, ginagamit ko yung pula para sa mga pagbibinata. Ako din, tsaka ito. Now, isa pang technique na napansin ko kay Ate Charm, mahilig siyang gumamit ng fingers, okay? And okay lang naman kasi mabango naman yung kanyang fingers, meaning naghugas siya ng kamay before touching my face. Tapos ang next natin kung eyeshadow. Ano bang shade ng eyeshadow? Smoky o nude lang? Oy, gusto ko yun. May pa-choices pa si ate. Ano sabi niya? Smoky or nudes? Nudes. Siyempre gusto ko is smoky kasi pag nude bastos. Ayoko masyadong maghubad. Maulan na. Mascara ka. Meron ng mga tira-tirang mga eyeliner na hindi nahugasan. Alam niyo na, hindi naliligo si Raf. Hindi, kasi lagi kong ina-advise sa mga squad ko dyan na wag masyadong kayurin yung mata. Diba, Oo, Ter? tama. Kung ayaw matanggal, edi hayaan mo. I-ghost mo lang siya. Charot, joke lang po. Okay guys, so for this special episode, hindi ko muna titignan yung ginagawa sa akin ni Miss Charmaine. Pero ano ha, pwede nyo akong hindi gayahin. Kasi yung mga technique na ganon, pang marupok yun. Okay? Yung mga walang kasiguraduhan, pero pinagkakatiwalaan. Gagawin natin eyeshadow ito. Yes. Yung panlaban ni BTLA. Yes. I love it. So magkano yung ganito? 599. 32 palettes. So mukhang mabenta tong pula kasi nag-hit the quad. Oo nga. Ay! Oy, in Gusto mo fairness. Pinaka-base muna. Unahin natin yung base. So sabi nga ni Ate Charm, unahin daw natin yung base, and yes, she is using once again yung kanyang fingers to apply a shell-colored matte eyeshadow. Pero teka muna, parang minumura tayo ni Ate Charm. Charot. Joke lang po. Joke lang. Pinapanood ka naman po rin eh. Yes! Kaya ako bigla. Ano ba yan? Kamsahamnida. Ngayon, nilabasan na tayo ni Ate Charm ng eyeshadow brush in order to apply nga itong medium brown starting on the outer part of my eyelids to the crease. Ayan. And in fairness sa eyeshadow powders ha, kasi even though hindi masyadong binild up yung pigment, nagsho-show up na siya agad-agad.
So Ate Charm, lagi ka bang may na-encounter na ganito, yung nagpapa-makeup? Oo, always naman kasi malapit tayo sa SMX. Lagi diyang may event, ganyan. Maraming dumidiskarte. Diskarte. Pag walang pambili, punta lang dito. So sinasabihan ako ni Ate Charm Walang na walang pambili. pambili. Patunayan mo nga, Rap. Parang nasa-challenge ako. Pero mamaya na ang bilihan portion kasi hindi pa nga po pantay yung ating eyeshadow. And in order for it to be pantay, ayan, dinadagdagan ni Ate Charm ng darker brown, especially on the outer parts. Ito yung shimmer drop na. Maganda rin to, pigmented. Pwede mo siyang gamitin highlighter, eyeshadow na rin siya. So tuwing kailan yan inumin? 2 times a day. Gusto rin sumasakay si Diba? Ate Gusto niya Charm. yun. At muli, minumura na naman po tayo ni ate. Charot, hindi po. Actually guys, na-appreciate ko na yung finger na yan yung ginagamit niya at hindi yung index kasi mas less yung pressure niyan. Yan ba ate ay mabilis matuyo? Mabilis siya, matuyo. Tsaka waterproof to, long lasting. Pansin ko nga ang laging claim ng LA girl is waterproof. Yeah. Alam ng LA girl na maraming girl ang umiiyak. Yes. Dito, kahit umiyak ka, at least maganda ka pa rin. Oo. Pwedeng humanap ng kapalit. Extra challenge, sumasayaw habang nagpapa-makeup. Charot lang. To finish off the lids guys, pinatungan pa ni Ate Charm yung ating liquid shimmer sa eyelids ng powder shimmer naman. And this proves na maganda talaga yung ating eyeshadow palette kasi nagwo-work both mattes and shimmer colors. By the way guys, nandito pala ako sa SM Mall of Asia Department Store. So ikaw ate, taga-san ka? Taga-Tondo. Taga-Tondo. So medyo malayo-layo Layo? yun. Divisoria. Medyo malayo pa nga. Kaya pala ang bilis ni ate. Kasi minsan kailangan magmadali. Paspasan, Oo, traffic pa. Ngayon hindi na, maluwag na si Divisoria. Oo. Yun. Ngayon natin, nare-realize na may advantage pala kapag maluwang. Yeah. Bawal daw tignan yung aking makeup look. So, may papakita ko na lang sa inyo yung aking view right now. Maraming salamat kay Wilbert Francisco. Ayan. Ang the best videographer, cinematographer in the world. Kapag maganda yung mga footage ng pinilm ko, alam yung si Wilbert yung kasama ko. Pag hindi maganda, si Chucky. Ba't ang oily ng part ng dilong? Ano ko yung combination? Minsan lalaki, minsan babae. Charot. Minsan full babae. Hindi, combination skin type. And for my combination skin type, ang ginamit ngang foundation ay the LA Girl Pro Coverage High Definition Foundation in the shade Fair. And in fairness, kasi tumpak na tumpak nga naman yung kulay. Okay guys, so after the foundation, binalikan ni ate yung eyeshadow. Buti pa si ate, bumabalik. Kasi masarap ang proseso ng pag-eyeshadow. Kaya babalik-balikan. So ganon, pag masarap, babalikan. Balik-balikan. Siyempre. Pero, I believe na pwedeng pag-aralan para sumarap ka. Ayon. Being masarap is not a talent, it's a skill. Yes. Preach. Speaking of skills, tignan nyo guys kung gaano ka skillful si Ate Charm sa paggawa ng wing eyeliner. Napakalinis, napakadali lang for her. Sana oil, sana oil, sana oil. Now, just like may kilay, ginamitan din ni Ate Charm ng concealer yung ating eyeliner. This way, mas magiging manipis at pulido yung ating wing liner nga. Okay guys, so maglalagay lang kami ng falsies ni Ate Charm and we will be right back kasi ibang brand yung falsies. Okay guys, we are back. Hindi ko pa rin alam kung anong itsura ko pero feeling ko naman may falsies na kasi ayan na, medyo bumigat na yung aking mata. Iba talaga nagagawa nating sakripisyo kapag may contact lens ka na, may falsies ka pa.
Now, speaking of sakripisyo, ito bes, medyo nagulumihanan ako sa technique na ito kasi hindi ako sanay na kinakamay yung aking under eye. Pero in fairness ha, tamang-tama yung placement ng shadow. I could say it works, lalong-lalo na if kagaya ka ni Ate Charm na maikli lang yung fingernails kasi kung mahaba yan, bulag ang bakla. By the way guys, meron lang akong panawagan sa Mall of Asia. Ang tagal-tagal ng construction, medyo nakakasad tuloy kasi syempre pag narinig ng foreigners and tourists yung Mall of Asia, ang daming dumadayo dito. Tapos puro construction. What is happening? Charot. Ipapatay ako dito. Speaking of ikamamatay, ayan, wala na naman pong galawan si bakla kasi tight lining time na. And by the way, ang ginagamit na pang tight line sa akin ay color white para mas mukhang gising na gising or dilat na dilat yung aking mga mata. So ito guys, yung gagamitin sa aking palette, pang face ni Ate Charm. Nung college ako, buhay na yung mga ganitong products nyo. Kasi meron akong ganito and feel na feel ko talaga na ang dami kong makeup kasi palette na siya. Mauubos yung isang pan sa pisngi ni Raf. Natural yan. Oo. So pwede mo yan pagdiinan. So ito na guys, pag kantura na, marami nang ginagamit si ate kasi bilugan ang mukha ng bakla. Matatapos na tayo. Now I feel like a foreigner now. Hello? Hello. My name is Ra. Nice to meet you. Oh, what's your name? Charmaine. Charmaine. Oh, I am the foreigner here. Parang kanina, Tagalog yun. Well, because of your makeup, I become transported to LA. And I am now a girl, so I'm an LA girl. Royal honey. Oh, we are going to use the royal honey. So if you mix the royal soft drink with the honey bee, this is what you will get. Laki ng labi. Parang ang daming ano. Ang daming daming tinga. Masasayang na lipstick. Sabi naman ang masasaya. Lahat ng bagay na dumadapos sa labi ko ay maswerte. Ako naman pwede kong i-kiss yan. Oh. Kadiri. Okay guys, so ito na, makakaranas na tayo ng pagputok ni Ate Charm. Gaano karami pumutok ang isang charm? Kailangan na mapapakapit ako dyan. Oy, in fairness ha, sa setting spray ng LA Girl, ang bango. Hindi tulad ng iba, yung ibang ganito amoy diba? So, ang ginawa ni Ate Charm, pinutok niya muna bago hinighlight para basang-basa yung itsura. Okay guys, so ayan na, tapos na daw sabi ni Ate Charm. Pero up until now, hindi ko pa nakikita yung aking itsura. Ay, oo nga, ang galing. Yes. Unang napansin ko yung eyeshadow. Ang ganda ng pagkakablend. Knowing na, napansin ko ha, dalawang brush lang yung ginamit ni Ate Charm. Pero, I can say na yung lucky charm ni Charm ay yung kamay niya. Diba? Kasi ang dami niyang manipulation using the hands, pero na-blend niya ng maayos. Yes, yes. Babae. Ang galing! Pati yung eyeliner. Tapos kanina pa, sinasabi pa ni Ate Charm na parang hindi naman ako magaling. Oh, pa-humble ka din eh. 그대로 있어 또 난 이뻐 잠깐 동안만 느끼고 있어 감정을 잃고 Ay, tester ba to?
어쨌든 기간이라면 거소시기가지만 Masarap! Nakain ni Ate Charm. So there you have it guys. Ito na nga yung final look na nagawa sa akin ni Ate Charm of LA Girl of SM Mall of Asia sa beauty section sa department store ha. So, kung gusto niyo rin ma-achieve ito at mahawakan ni Ate Charm ang lucky charm ng MOA, pwede kayong pumunta sa LA Girl department store nga at bumili ng at least 3 items para makapagpa-makeover nga for free. So there you have it guys. Thank you so much for watching this video. Kung nagustuhan nyo, please do click that like button, subscribe to me, and follow me on my other social media sites. Also, si Wilbert Francisco. Ayan, hindi lang siya magaling sa pagbi-video, pero magaling din yan in front of the camera. Ano bang ginagawa mo? Makeup din po. So it's a wrap. See you guys again soon. Mwah!